Hi mga baby loves! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, so ayan guys, pupunta kami ng Helafo Compound kasi may ibibigay daw na ayuda. So ayan guys, abangan. So ayan guys, kakarating lang namin sa Helafo Compound. So ayan, maraming tao dyan. And then, yung iba guys, nasa mga gilid-gilid kasi sobrang init po talaga sa pila. Kaya ayan guys. So, ayan guys, nandyan na kami sa loob niyan. Nag-fill up din kami ng form. Ayan, sobrang daming tao guys. So, ayan guys, pagkatapos namin mag-fill up dyan, so pinasa na namin. So, hindi na ako naka-video kanina kasi nga sobrang busy po talaga namin. So, ayan guys. So, ayan, nagmerienda muna kami dyan ni ate kasi nga sobrang gutom na po talaga. Kaya, ayan, nagmerienda kami. Thank you so much, te, sa pamerienda. Ayan, guys. So, ayan, guys, nandito na kami sa bahay. So, titingnan natin yung ating mga, ayan, o. Ito yung aming pinapaguran. Doon sa pila-pila. Tapos, ayan, may asukal pa talaga. Oh. Ano pa tayo? Joby Bilardo Vlog. So, ayan. Thank you sa panonood. Bye-bye.